863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 7:38 na ang oras mga tugang hatod sa Indocan, Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Anhapot, Henry M. mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, good morning Tabi, January 1, 2021. Happy birthday po sa Market Administrator kang Legazpi, Julius del Rosario. God bless you sir, sabi kan mga texter ta. Di po mga tugang sa Satuya Tabi na programa. Oy, good morning na Pilipinas. Kumusta ka mo dyan? Gusto nindo ninload? Gusto nindo kiload? Kundi Globe lang po ang satuyang available na numero na pwedeng ikapremyo sa Indo. Itaw na lang kung smart ka mo, i-share na lang nindo sa ibang mga kapitbahay, family members. Kung bako, i-share nindo sa mga inaanak, sa mga friends. Sabi, ang 100 pesos na load, Globe lang kaya ini na available. Mga tugang na pwede kong itao po sa Indo. So naglo-load ko pa kaya, nasa bakasyon mo niyan. Nasa bakasyon. So loader ta sa smart. Kumusta? Sige po. So gusto tabi na mag-entra sa Anhapot Challenge. Mga tugang, pwede na pong mag-apod. Mga lugar po ang satuya, mga tugang na kategorya. Mga lugar. Yan, mga lugar tayo. Kapon lang po sa 480-5, ano nga na yan? 0928-777-5548. Boda po mga tugang sa 0995-398-1813. Globe yan, 0995-398-1813. Nagralamaw. Adi, ay ito. Maray baguna ko nagralamo ka mo. Ay, sarawayon ini nag-missed call man sana. Nag-testing. Tama po sa number na, ito. Tama po sa number na naapodan mo, 0928-777-5548. Smart.
Sa Globe Tabi, 0995-398-1813. Hello, good morning. Good morning, Sir Henry. Good morning, madam. Saan po? Sir Henry, di mo na ko masali sa Hapot. Mag-greet lang ako sa imo. Oh, kanigo. Anong gusto mong intrahan, Aber? Ay, dire na ako namin dito ni Sir Henry. Isika pa, madam. Dita ka lamang pwedeng malingawan. O, Aber, ano ang pangalan ko? Natuganta ka baga kay Jim's Coffee? Hain na. Hain na. Tapos na lamang sa raffle. Di nga, di ka na sinerte. Ay, nag-intra ka duman? Ay, may hinulog ka? Yes po. Opo, naihulog ko. Ay, sus ko. Pero, uy, Ma'am Claire. Ma'am Claire. Supuso mo, may nahulugan na lamang. Ha? Supuso mo, igual na lamang kinahulugan. Hi, Dai! Dai! Grabe! Naghulog lang ikapalan. So, enter sa Jim's Coffee. Supuso mo, dahil nahulugan. Ali? Dai po! Grabe! O sige na, sa imo ko sa imo mahapot. Mag-greet lang ako sa imo saka sa listeners ng Happy, Blessed, Merry, Happy New Year pala. Yes, talaga. Happy New Year man sa inyo. Wishing you all the best, Ma'am Claire. Po? All the best po in 2021 para sa imo. No comment. Sir Henry, ha? James Coffee ko. Ay, de ko lamang nalilingawan na yan. Tapos na lamang. Oh. May Valentine's pa. Bay, sana. Mangyayari man. Basta, aram mo, maski di ako nakakataw sa imong James Coffee, yaong ka permit sa sakuyang paggirom do. Yes, opo. Yes, di ba? Permit ka na ramdaman. Okay, sige po. Thank you. Happy New Year po. Happy New Year po. Okay, Opo. thank you. Bye-bye. Si mama mo kasi papa mo, ha? Happy New Year. Uy, Sir Henry, wala na ba kasi mama no August 1? Sorry, yung pala, Opo. Pinagdadagog ito sa mga mo niyan. Galing nga si Claire nga. Minapod naman nga kay Henry M. Si Papa mo naman, Happy New Year. Opo, yes po. Thank you, Sir Henry. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ingat Thank po. you. Yan, ha? Okay. Daga kaan Ronald maugmahon Ronald na nag-aapon sa imo. Arog ka itong boses na daga kaan maugma. Paguna mo, daga ito na nalingaw. Paguna ka ito ni Ma'am Claire, lingaw ko siya. Ako pa. Daga ko lamang malingawan yan. Okay to, sandali ito. Hello, good morning. Good morning po. Mag-greet lang Mag-greet ka man, day ka man ma-entra sa Hapot. ang kaso nga ni parang wala sa pupado. At ang kategorya tangon yan, mga lugar. Lugar. Kaya mo yan? Kaya mo po yan? Iyo. Kundi ako, Kundi ka nervyoson. Kaya. Iyo, kaya mo po. hello. Yeah, okay. Taga saan ka po, madam? Happy New Year sa imo. Bita ano? Bita no Ligaspi. Uy, kumusta dyan? Nagbaha sa Indo? Very madigdi. Ay, very good. Okay. Very good po. Okay. Anda ka na po, madam, sa Hapot? Pero duda ko, dahil mo masimbagin. Pero dahil ka bankuhan, pero dahil ka handa Dahil po. Bakit ako Happy New Year to bigay po sa house of maternity. Kaysa yan? Kaysa po? Hindi sa Arco. Arcos? Arco. Arcos Maternity Clinic? Opo. Ayun. Okay, kaysa po yan, owner kaan? Lord sa Arco, house of maternity sa Bitano po. Iyo. Nagihan ko po yan. Nagihan ko yan. Opo. Salamaton, madam, sa pag-upload mo. Happy New Year sa imo sin sa pamilya, ha? Opo. Okay. Bye-bye po. Thank you. Happy New Year. Okay, yan, ha? Okay, ini. Hello, good morning. Hello. Ay, nawala yung tumatawag sa ining 0905. Dito tayo sa Kuana. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning. Hindi man ko yahin na magsalo-salo. Hindi po. Rin na taon ng taka ng loob, di ba? Doon na taon ng taka na eh. Pero, hindi ka magkari mag-ina. Okay? Handa ka na po?
Okay. 10 seconds, Migo. Ronald, pakiready mo kang 10 seconds natin. 10 seconds. Limang lugar, limang probinsya sa Pilipinas na nagpupunta sa Malabo. Pagkusugon ng feedback ang radyo mo. Pakibaba tabi kang radyo mo. Okay na? Nag-feedback po ang radyo mo. Okay? Hello? Hello. Yeah, okay na. Limang lugar sa probinsya sa Pilipinas na nagpupunta sa litrang A. Itire. Albay. Abra. Oh. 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 Nalingon ko ba? Bye-bye. Pangyayari. Awin na. Ito. Madali lang ha. Hello. Happy New Year po, amigong Jerbailon. Mabuhay ka. Alright. Teka, sandali lang ha. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, good morning po. Morning. Yes po. Happy New Year po. Happy New Year, ma'am. Happy New Year. Okay. Handa ka na po sa Hapot? Opo. Okay. Limang mga lugar sa Albay, 10 seconds, na pinagdidesignar bilang mga tourist spots. Go. Isenting ka. Bilangan si Saro. Kailangan si Aram. Nagasayin ka po. Nagasayin ka. Nagkakawa, panmanin ko. O, dyan mga sa pawa. May saro dyan. So, Ay! ito, nag-asa building. Nagato. Yes. Nagato. Tapos, sinasabi sa Malibago to White Village. Oh, ano pa man? Tapos na ugaring sa 10 seconds. Tayo naman ako si Rinrit. Kodokan. Bakit ko mo sa'yo mo sabi? Ay, huwag mo na pakisuhay sa kurang. Tayo man sa'yo na si Rinrit. Upload mo na lamang sa ko. Bye-bye. Diba siya? Sige, bye-bye. Awinda, Kuya G Azucena. Happy New Year, Kuya G. Ha? Keep safe ngayon, amigo. Pading Ray Romero. Ano ni Pading Ray? Good morning. Happy New Year, Padi. Pagkamot, asin pa sa salamat sa mahal na Diyos. Enot sa Gabos, Happy New Year kay Sir Alan Ranyola and Kagawad Alex C. and family. Thank you, Pading Ray. Sabi ni Noel Manalo, Happy New Year, BP. Pag lalaki nag-apon, mapagalon ang paghapot. Pero pag babae, easy. Latusan tagang sarawayon ka na. Hello? Hello. Good morning po. Good morning, madam. Ay, makusugon ang feedback ang radyo mo, madam. Makusugon pa ang feedback. Baba po kang volume. Okay? Wait lang po, sir. Sige, pakibaba po kang volume, ha? Okay. Okay. Handa ka na po? Sir. Madam, pero pong edad? 42 po. 42. Oh, dakol ka ng aram. Sigurado ako. Okay? Okay po, sir. Taga saan ka po? Tabako po. Tabako? Okay. Mga simbahan sa Pilipinas na designado na mga historical sites. Go! Oh. Madam, ayan ba ganun Tabaco City? Historical ko na yan. Tabaco City Church, di ba? Daraga Church. Yan, mga kwan yan. Mga historical sites yan na pag-declare kang National Historical Commission. Okay? Salamat po. Happy New Year. Salamat po. Happy New Year. Okay? Aha, amigong Jerbailon, Happy New Year. Sabi ni Sir Professor Noel Rafer, Dr. Noel Rafer, maapod man ko ta ako, kaso baka magayon boses ko, arog ka na inot. Sir, kudutunta ka dyan, sir. Sabi ni Dr. Noel Rafer, Sir Noel, mahapon ko ta nga kaso nga bako magayon ang boses ko, arog kang nainot. Happy New Year po si mo, asin sa gabon sa kamidbid ko.
Happy New Year na, Tabi. Sa kabos. Happy New Year. Sabi ni, ano yan, Professor Noel Raper sa mga friendship niya. Okay, hello, good morning. Good morning po. Good morning po. Matry man po ako. Matry ka. Taga saan po? Taga-Daraga po. Daraga. Ini, madam, sigurado mo ini. Sigurado mo ini. Yun. Yo. 5 seconds. Jing, okay na. Nal, Tabi. Okay na. 10 seconds po. 5 mga street sa Daraga. Go. Ano po? 5 mga tinampo. Ano nga na? Alat ko. I-refresh ko doon sa Hapot. 5 mga tinampo na mag-mention kilimang pangalan kan mga tinampo sa Daraga. Go. Palabog. Tinampo. Tinampo. Grabe naman. Napagaling. Bata primero ko mag-afford. Bye. Happy New Year po. Happy New Year. Hindi po. Bye. Oh. Yan mga sa Daraga, Ronald, mga streets. Brehidor Street. Tinampo yan. General Luna Street. Di ba? Ano pa? Ilawod. Yan Ilawod. Di ba? Ano? Rizal Street. Yan. Yan na Puktol, Binitayan Road. Di ba? Ano pa? Nakulong po yan. Yan na, Luksin. Yan. Happy New Year po, Faderic Barba and family. Okay. Rito tayo sa Smart. Tama na ta. Paripotong ko na si Angie. Last caller natin. Pa. Hello? Hello? Yes, sir. Good morning. Good morning. Opo, sir. Taga saan po? Pwede mo makain ba? Ay, sir. Happy New Year po sa imo. Ano po? Happy New Year po. Thank you. Okay. Ano si ka, sir? Retired government employee ka o retired ka na sa academe? Ang hiling ko si imo eh. Ano po? Hararon na, sir. Okay. Handa ka na po, sir? Handa ka na po? Medyo maluyan. Ay, di mo, sir, madadangog kimaray talaga. Di madadangog kimaray. Hello? Hello? Yes, sir. Handa ka na po. Ano po ang kuhan? Amin na po. 10 seconds po, sir. 10 seconds. 10 seconds. Ano po? 5 mga lugar na pinangaranan na ipinangaran sa mga bayani. Go. Bayan. Bayan. Para Salamat, sir. Happy New Year po. Time is up. Happy New Year. Happy New Year. Enjoy. Okay, bye-bye. Last caller natin to. Tapariportong ko na si Angie. Last caller natin to. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Ay, sir, feedback. Tamid yung makutog. Okay, hello. Hello. Yes, sir. Good morning po. Happy New Year. Happy New Year. Opo. Okay. Handa ka na po, sir. Yes. Ano po? Ay, sandali lang. Handa na po. Alat ko na po. Medyo nagkukuha, nagluluya ang sakuyang. Hello, sir. Makusog pa po sa imo. Hello. Yeah. Taga saan ka po, sir? Taga saan po? Tula-tula. Tula-tula. Okay. Ito, sir. 5 lugar o mga street sa Ligas pinangaran sa mga bayani. Go. Rizal Street. Magallanes. Para mga ano sa Ligas, iba? Oo. Dahil magreklamo. I hate to see you go. Lakandula. Iba na. Lakandula, di ba? Ano pa, sir? Macario Marquez. Ano po? Macario Marquez. Marquez. Ano pa yan? Oh. Father Bites. Digo Silang. Digo Silang yan. Di ba? Oh. Wala na. Ano pa? Wala na. Ano ba ka? Sige, sir. Next time naman po. Happy New Year.
Happy New Year. Sige po, sir. Happy New Year. Alright. Mga tugang, okay na po. Tama na muna. Bukas naman. Happy New Year po sa Gabos, ha? Happy New Year sa Gabos. Aha. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sa aga naman, ano na lang kategorya ta sa aga naltabe? Anong kategorya ta sa aga? Ikan mag-isip nal sa aga nalda, ta Sabado sa aga. Ay, di kita sa aga, ta Sabado. Sabado sa aga, no? Di ba? Wala kita, radyo klinika pa lang kita sa aga. Sa Lunes naman. Morning. Lunes naman po, ha? Good morning. Lunes naman. Yo. Okay. Maramong tadaw, mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. May kinarap. Ay, madali lang. Haneto sa headline. Si Madam Veron, maray na agatabi Madam Veron, Jaya, Madam Veron, ay ba man pala ini, Miss, wrong send ini, wrong send sako Madam Veron ini. May bigataram ka. Bako ini para sa ko. So, registrar tabi dyan sa Bicol University Graduate School, si Madam Veron. Garo Madam Veron, bako sa kuya, antinext mo, ha? Happy New Year po sa family mo. Salamat po. Iyo, Madam, bako sa kuya ini. Hello, Happy New Year po. Paano sudaing pang-apod? Maisip naman kita. Sudaing pang-apod tabi, dyan na hapon ka magdangog. Ha? Dyan na hapon ka magdangog. Taduman po, pwede tabi ang text duman para po mga tugang sa mahiwagang tanog. Si Henry Maceda, ang Pwede po naman ang text, ha? hindi inuumaga. Your partner in the morning. So mga gusto mag-join na text lang, tabi, dyan na hapon, tabi, 3 to 4, igwa kita mahiwagang tanog, 100 pesos man po unload man. Hindi po sa morning ta, dapat talaga apod ini, apod po, ha? Okay? Bueno, mga tugang, aramontada po ang istorya, may kinaraman sa salog sa Barangay 18 na nag-overflow na dahilan po sa makusog na pag-uran. On the spot report, mga tugang si Ange Galero. Ange, good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning Sir Henry. Good morning sa mga parantabay. Lampas tuhod na ang tubig baha digdi sa Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City. Partikular na sa may puting daga. Iwan yan ang nahihiling kan DCGB News matapos na libutan niya to ang nasabing lugar asin dahilan sa makusog na pag-uran po pa kasod mang pagkaaga sa kudsango niya nagkausa ini ng pag-overflow na kansalog sa nasabing lugar. Ngayon naman, linaog kan DCGB News ang talagang lugar na ini sa mismong medyo hirarom na ang tubig baha sa nasabing lugar kaya nag-safety man kita. Pero talagang VP, garo ko nila nadawan tango niyan ang sitwasyon malabagyo ang estado ang tubig baha na na-stuck digdi sa nasabing lugar. Sa ngunyan kung iladawan taman ang salog sa nasambitan ng barangay, talagang makusog ang bulos o kaya makusog ang dalagan kan tubig digdi sa nasambitan ng salog na nagkakausaman ko na tapadagos na nagbabaha o nalulubog sa baha at ibang parte kang Barangay 18 kan Cabangan West, Legazpi City. Kapag abante kan DCGB News sa Barangay 15 naman sa may parte kan Jennifer's Garden o dating Jennifer's Garden medyo ibaba o medyo ugapanin na tubig baha na naiiling ang DCGB News pero kung digdi ilaladawan ta lampas buko-buko na sana talagang ang nagrabe ngunyan kan tubig baha iuining Barangay 18 kan Legazpi City. Sarong auto ang nailing tang nagdaytamaraman kung tuminirik na sa naining bigla dahil sa nasa balagbag ini sa tinampo alagad ang nagkapirapang o ibang vehikulo sa nasabing barangay yaon naman pinag-safety sa highway o dyan sa may Rizal Street partikular na sa Harani sa may sa sarong gasoline station. Sa ngunyan VP kung nilaladawan tawara ni mga tao nagluluwas digdi sa nasabing lugar ilan sa talagang delikado kung malusong ka man sa tubig baha na ini. Kung magigirumduman VP, digdi sa barangay na ini, partikular na sa may puting daga, may pinagpapadagos na proyekto ang DPWH 2nd District Engineering Office, partikular na ang rehabilitasyon kan flood control system sa Macabalo River pasisiring ini digdi sa may parte kan dapdap, alagad sa ngunyan lubog man ini sa tubig baha. Yan VP, mientras tanto VP, luminipat man kami ni Kuya Boy, digdi man sa parte kan
barangay Puro, pasisiring sa Lamba, kan Syudad kan Legazpi. Duman sa palaog na sa may Lamba, medyo halangkaw naman ang tubig dahil sa laog naman kan tubig dagat digdi sa Boulevard o Legazpi Boulevard, mantang an maiiling mo digdi ba ko tawag kundi mga basura na pinalid na digdi sa tinampo dahilan sa makusugman na pag-uuran. MVP ang sitwasyon dahilan sa pag-uran digdi sa Syudad ng Legazpi po dyan sa may Albay District hanggang digdi sa Legazpi Port with boy sa mobil at Galero Salamat Ansha Report. Good morning tabi kay Ma'am Rose Ahero. Yan. Happy New Year Ma'am Rose. Happy New Year ngay amigo and to your family. God bless you more. Thank you Ma'am Rose. Good morning tabi at saka Madam Harriet Openya. Madam Harriet, good morning. Tita Harriet and Tito Rick Opinya. Yan. Madam Harriet, makaugmaong ka palang kauron, Madam Harriet. Kuda si Tito Rick Opinya. Salamaton tabi sa mga sweets. Buda isnakan. Madam Harriet. Madam, may mibid ka po natugang pa ni Lucy. Bidbid mo tabi, madam. So, tugang ni Lucy. Tugang si Lucy na babae buda na lalaki. Good morning, tabi sa endong pamilya. Happy New Year po. Ikaw pang madam kitugang na babae buda lalaki. Si Lucy. Yo, kung bibid mo, text mo daw tabi kay Mrs. Yo. Okay. At saka Happy New Year kay Dr. Melinda de Guzman. Dr. Madam Melinda de Guzman, Happy New Year po sa imo. Buda kay Mama Zenny de Guzman. Buda kay sa sakuyang nga nito si ano ito? Taling gulo-gulo. Pero daiman ako maagad kilod. One great only Happy New Year. Okay. Happy New Year pala. Ma'am Veron, Happy New Year po sa imo. Good morning, Tabi. Agad ka rong send sukan mo sa imong text. Okay. Happy New Year po. Thank you po. Mag-greet pala si Ma'am Veron Gomez. Diyan po sa BU Graduate School Registrar. Happy New Year po. Sige po, mga taga Bicol University, Happy New Year sa gabo. Okay. Sandali lang bali nang lahat. Aram ko may sponsor kita na. Madali lang ha. Madali lang si Kwan pala, regards kay Ninang Annabel Azanya. Yan. Ninang Annabel, good morning tabi sa imo ha. Happy New Year. Sa kuyang mga ninong pala. Si mga ninong ko, si Boss Art o siya. Happy New Year po Boss Art. Si Ninong Ariel Aike. Good morning tabi sa imo nong. Happy New Year. At saka kay Ninang Tina Aike. Yeah. Advance happy birthday po Ninong Ariel Aike. Buda kay si Ninang Tina. Ninong yan sa kasali. Buda si Ninong Celso Castelo. Yeah. Buda si sayang First Love. Ninang Malin. Good morning Tabi Si Dr. Rodi Ante. Good morning Tabi. Happy New Year nong. Buda kay Mr. Romitan. Happy New Year po sa Indo. Happy New Year. Si say pa sa mga ninong ko. Si Kwan palang sumalangit nawa si Ninang na Harriet na Triumphante. Ayaw na po sa kadawang buhay buda si Ninong John Villanueva. Ayaw na po sa kadawang buhay. Okay, Happy New Year na lang po sa Indogabos. Sin sa bilog na pamilya, mga tugang at mga bareta na sa Indong madangog, dagong katod po sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic.
3 pesos lang SRP sa sari-sari store. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Enjoy 1050 pack! Sagkot kinsena swak! Weh! Sobra kabi ko'y pakno! Ang sikreto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa good kinsena swak! Enjoy 1050 pack sa good kinsena swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Kitong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang na, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika-ako Bicol.
Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Okay. Tapos si tatay inuubo raw. Okay. Si ate naman masakit daw ang puson. Okay. Nay, ba't puro ka K? Kasi, may K ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimate Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang, mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik pa kita mga sa programa niya na pagkakarikan kung saan mga pradang na ito programang himod ng di tabang hapotig po sa DCGB ngunya pong aldaw. Happy New Year po sa nagabas ng mga pradang ngunya pong pagkaaga. Wag mo ang tabi kita ngunya tamid yung oran-oran pero mag-ingat po kita makusagon tamang bagsak ang oran. Day ko pala nasabutan sa sa kuya ni Madam Vero. Na ito pala no, Sir Henry, wala ako load sa Globe. Kaya di ako paguna ko Jaya. Kaya ganyan ako missent gayo din sa kuya. Sa kuya mananggad pala. Jaya, paguna ko kaya palan sus Mario Joseph na matatay niyo. Kaya nga digdi ako nag-text sa Smart. Yan, sabi ni Ma'am Veron. Gusto ko lang nga ikang i-greet na Happy New Year as in sa imong pamilya. Okay, kaya daw ako. Paguna ko, may pigitik siyang iba si Jaya. Wala nga niya. Paraluya naman kita, Ma'am Veron. Nagparaluya naman ang underkan sa kuyang isip na naman. Nagparaluya. Pag nag-uuran, nagulo yung under kang kuwang ko, kang brain waves ko. Okay, good morning. Happy New Year, tabi Ate Babe Sarancilio at saka kay Jerel Aranya. Happy New Year. Mga kauron mo na girl na ibang paraapod, ano ini? Paglalaki day midbid min mamaya akong hapon sige tabi amigo diyan ka magapod okay sandali lang namayapon kita. Hello, good morning. Hello, good morning. Happy New Year. Yes sir, Happy New Year po. Sir, baon nagis mo yun. Sobrang po. Sempo parte po sa mauyod. Po? Sempo parte sa mauyod. Yun po, hindi rin mo. Bigay sa may purok 5 size. Iyo, ano? Ang mauyod na iyan. So, di ka pumagi sa likod kang katedral. Adi, tumbok po itong sa Indokan. Igbaba pa lang dyan sa Indo, Ay, so, minababa ang patula-tula, di ba? Iya po. Ay, sus ko. Mag-ingat ka mo, sir, at saan na po abot ang tubig? Di pa malabot, sir. Patuhod po sa loob ng harong. Patuhod. Ay, halagaw na yan. Dito na sa nabuto ng bandala. Dito sa napabot ng bandala. Ingat po ka mo, sir, ha? Ingat po ka mo dyan. Happy New Year na lang po. Happy New Year po. Happy New Year. Ingat po. Okay, thank you. Alright. Happy New Year po, Okay. Sandali lang, ha. Standby muna, madali lang. Chi Pardenias, Happy New Year po sa Pardenias family. Madeline Pormelo, Happy New Year po. Lord Dean, may landline po kayo. Ay, inactive po yung landline namin na kwampukan sa pagkabagyo Rosa Betis, Happy Solemnity of the Motherhood of Mama Mary. Peace to all. Yan. Thank you. Ed Camacho, pa-shout po sa Happy New Year sa gabos na Camacho's family, especially sa pamilya ko dyan sa Rizal, Barangay 24. Thank you po. Ami Locre, Happy New Year po DCGB family. Omar Marco, Happy New Year. Manibagong taon sa gabos. Happy New Year po, Professor Rodel Niño Franco, sir. Maray na aga po sa imo, ha.
Buda sa imo tabing ex-girlfriend si Ma'am Joy. Na ninyo Franco si Primay. Maray na aga po sendo. Asin sa bilog na pamilya. Okay. Omar Morco, Diyos maray na aga po sa mga taga-tagas Cabraran Grande, asin Sorsogon, lalo sa Barangay Pamurayan. Barangay Pamurayan sa Marcos family. Magayunon ang ngarang ang barangay nindo. Sounds familiar. Familiar sa ko ang tanog. Catherine Enciso Salazar, Happy New Year po. Okay. Okay. Okay na? Yan na. Yung mga nag-post tabi, Sige daw, aramon tamunan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Bilog na albay, matrangkilon pa si Orden. Asinday po nanrehistrong nalugadan o naputukan kasubanggi. Sigon kay Provincial Director Arnold Santiago ng Philippine National Police. Good news yan. Jim, i-detalye mo. Yes, Happy New Year ta BBP. Happy New Year sa Gabos. Mga taga district sa area ko, Happy New Year. Bilog na albay, 74 oras na monitoring kan liderato kan albay PP. Pamayon ni PD Police Colonel Arnold Santiago, dainin na irestro nin naputukan o biktima nin paputok kasubang kita BBP. Dainin naman na rimalaso, inbelto nin alak, dainin na aksidente, daing harassment, daing gabos. Gustong sabihon, ang paglawag kan 2021, malinig ang mga police records of latter, kan kapulisan, magin ang journal kanal by PPO. Klarado tabi, bibi. Ay, very good. Ini okay. Medyo magian-gian na good news sa pagkipaghuro niya tungo niya na pagkaga sa PNP Provincial Director kung saan ang primerong mensahe niya sa mga polis. Ngunya na bagong taon ang kaipuhan naman tiniron ang katrangkilohan digdi sa probinsya ni Albay, pakusugunan laban sa droga, bawasan ang mga aksidente sa tinampo sa paaginin pagbugtak ng mga traffic warning devices sa mga accident-prone area. Siniba pa nga may kinaraman sa pagmantiner kan pasi orden, iyo ang tututukan kan kapulisan sa ngunya na bagong taon. Tantulo ang border control sa agos sa pulang kita BBP, dadagdaganin puwersa. Ngunyan, ang nagdadarang o nagbabantay kaya dyan, limitado, PNP pulang gisa na, tapos mobile force, kulangon man databi ini, ang 17 munisipyo syudades digdi sa Albay, ang mga ipaturan nin pulis, kukuanan nin tigsararong pulis tabi BP, 17 ini, idadagdag sa border control para dakol ang pwersa sa entrada kanalbay. Pasalamat si PD Santiago sa Provincial Government Kinalbay sa panginot ni Gobernador Al Francis Pizarra sa pagsabing all-out support ang Gobernador sa mga lakdang kan PNP para maserbihan ang mga Albayanos. Ultimamente, nagpaabot man ang PNP Provincial Director nin Happy New Year sa Gabos. Yeah. Okay. Okay, yan na BBP. Good news. Good news. Dahil man ang problema nga nagbutua sa paglaog kan 2021. Yan. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Good news yan Susog sa pahayag ni Provincial Director Colonel Colonel Arnold Santiago, ang Chief kan PNP sa sa Albay. Okay? Okay, sandali lang po makontak daw kita tabi sa Philippine Coast Guard. I-follow up ta po so pinagre-report ni Jimmy Kasubanggi. Kasubanggi, si Pio po so nakatukaw duman sa mga alas 10 hanggang alas 12 sa pagsabat kan bagong taon. May pig-report si Jimmy na saro tabing bangka na na nawara, nalunod, tinapngasan po nindira kulang balud. Diyan po sa kadagatan kan, pagultanan kan Masbate and Pioduran, nagahanap sinda ki rescue. Kaya lang, garo day manggod nakadalagan dumanta, day po nakukontak na sunag apod, tabanggi na nga ni, buda madiklumon baga, kasubanggi.
Pero kan mauranon, dahil na po nakukontak, mabo yung makontak ni Jimmy, primero nakontakan Coast Guard, so naghagad kitabang, so doon na mga po, dahil na po nakukuha, kaya ano yan, medyo, dahil ko alam kung ano na po sa development, pero pagkalipas kinagkaperang oras, nakontak ni Jimmy Susaro, sa pasayro kan bangka, mga tugang, yaw na nga kami di ginakagilid sa sarong isla. Sabi ni Jimmy, ano nga yung isla yan? Di ko nga aram sir ko anong isla ini, na nagilidan mi. Pero nga kamong iriba dyan, duwa nga po kaming yaon digdi. Nya pero nga kamo gabos na kairiba duman sa bangka. Anom da gabos. O ang hapot ngo niyan, hain so anom. O so apat. Hain so apat, buda hain po mga tugang sa bangka. Di nga na detalye kimaray, di po kidirektamenting contact duman sa mga naghagad ki rescue. Dahilan po mga tugang sa kwan, dahilan po sa sitwasyon nga ni kang cellphone. Hello, good morning, Philippine Coast Guard, Piodoran. Yes, sir. Si Henry Maceda po ini, sir, sa DCGB, Legazpi. Magandang umaga po, sir. Opo, sino itong kausap ko, sir? Coast Guard, ano apelyido po, sir? Olyanes. Opo. Sir, napatawag po ako. Pwede po kayo, sir, ipasok on air? Wag muna. Kasi napatawag po. Sige, ako lang pang on air. Off air ka naman po kayo. Kasi napatawag po ako kasi gusto ko pong ipalap, sir, yung nangyari kagabi dyan sa yung lumubog na kwan na bangkang di motor. Hindi lumubog. Nagpalutang-lutang. Oo. So ano po sir, may impormasyon na po kayo kung ano na po ang nangyari sa bangka? Kasi ang alam po namin, may dalawa yatang doon na to kung ano ang tamang term, nakalangoy o nakapunta po sa isang isla? Okay. So ayon po sir sa nakuha ninyong balita, safe na po lahat? Oo. Oo. Ayun. Okay. So no worries na pala. Ano? So hindi po lumubog yun, palutang-lutang lang yung bangka? Oo. Saan po ito sir na nangyari na nasiraan po sila ang kanilang bangka? Saang parte? Medyo mahirap ang communication natin po basta ang good news ngayon, sir, safe yung lahat ng pasero ayon sa pinsan ng isa sa mga nakasakay doon. Opo. Iyon. Nakauwi ba sila, sir, sa kanilang bahay na sa ngayon? Walang info? Oo nga, So nag-New Year sila sa dagat o sa kung saan. Kawawa naman. Sir, itanong ko lang po, may biyahe ba diyan kasi 'di ba mayroon tayong gale warning na ini-issue yung Pag-asa? Sa inyo? Oo. Yun. Pagroro, medyo okay yan. Okay. Sige po sir that's a good news for us na ayon po sa inyo, safe yung mga nakasakay doon sa bangka. Opo. Maraming salamat sir sa pagsagot po ng tawag namin. Mabuhay po kayo. Happy New Year po. Yes sir, good morning. Alright. Philippine Coast Guard, mga tugang Orlanes o Kauron tabo niya na po kaya magpa-on the air. Takulang niya ako sir kidetalye. O di ang latest duman tabi susog sa Coast Guard. May nakontak sinda mga tugang na pinsan daw kanakasakay duman sa bangka. Ang sabi daw kang pinsan, safe ng lahat yon. So, hindi siya lumubog, lumitaw po yung bangka. Ibig sabihin, nakalitaw yung bangka. Patang yan New Year. Pakaray nga noy. Di man databi mga tugang naglubog sa bangka, papataw-pataw sa naduman sa kadagatan, hanggang sa makagilid po sinda. Okay, so sa latest po na nasagap kang Coast Guard, safe na po ito gabos. Kaya lang dahil po sindaki informasyon kung ano talaga ang nangyari, paputol-putol na tabi ang signal kan sa indang pigaapudan. Okay? Basta ang assurance kang Coast Guard, susog sa pinsan,
Ang saro duman, safe gabos sa mga pasahero. Okay? Siring man po ka nangyari dyan sa Rapu-Rapu, ulitong ko lang iniha, may pangapudan si Samson na Ensinarial. Nag-apod sa kuya Kasubanggi, si Manay Milagud. Si Manay Milagud, nag-apod sa kuya Kasubanggi, gusto nga tabi nga amigo na mga puda ni Samson Ensinarial, kung isa nga tabi ang nakasapod o nagilidan kan sa indang bangka na di motor, na sa indang inabandon, mga tugang sa kadagatan, sa Tahaw, o kaya between Rapu-Rapu and Bacon District, Sorsogon City. So, di pa po nakadangog kasabago sa istorya ko sa Morning Hirit, ang sabi, ining si Samson Ensinarial, buda saro niyang pag-iriba, nagbiyahe sa Rapu-Rapu, haling Rapu-Rapu kasuhapon, pasiring sa Bacon District, naghatod, mahatod ang mga tugang kim mga sira. Pag-abot sa katahawan kan dagat, sa lugar na iyan, tinapngasan po kim mga darakula na balod. Tinamaan yung mga darakulang balod. Susog sa nakabot sa tong informasyon, sabi ni Manay Mila, good. Susog duman sa apod niya man sa kapitan kan barangay Karugkog, natikwang so bangka, na nagresulta po mga tugang na mga sira makabalik sa dagat. O di, inabandon kang duwa so sa indang bangka, tama lang nga ni, panunod kitubig, ang ginibo kang duwa, naglangoy pabalik sa Rapu-Rapu. Matibay minalangoy sa duwa, dahil pinulikat, bata maliputon baga naglangoy sa duwa, pabalik sa Rapu-Rapu, mga tugang, nakaligtas po sa duwa. Ini si si Samson Ensinarial, may karibang saro. Kaya po, ang pangapudan mo niya ni Samson, sabi ni Kapitan kan Barangay Karugkog, nagapod kay Manay Milagud, baka nga po pwede na mai-inform ang publiko sa ere, sa radyo, na baka nakasapuda ka budyang kibangka. Kasi siyempre, igigilid ito. Igigilid po ito na bangka na ito, tabi, mga tugang, ang satuya, ang sendang sadiri. Kaya po, kung pwede kung ka muna kaining diyang kibangka na di motor, mga tugang, na yaon sendo, pakigakudan o angklahan yan, ipaaram sa pinakaraning barangay official, para po mga tugang makwanta iyan. May paabot na tabi, may uli sa tagsadiri. Sabi ni Manay Milagod sa apod sa kuya Kasubanggi, mataw da tabi ki magkakanigong gratifikasyon. Okay, so sa sumada, mga tugang sa duwa tabi na nangyari, diyan sa may Masbate and Rapu-Rapu, Piuduran, and Rapu-Rapu, and between Rapu-Rapu and Bacon District, Sorsogon City, day po mga tugang kibuhay na nadamay sa bagay na iyan. Okay? Yan ang good news diyan, ha? Day po kita ngunyan magbiyahe, tamay gale warning. Ang mga balod diyan, ang wave. Sabi ni singal sa kaurong-tarunal sa Pag-asa, si Michael na Francisco, mga nasa 2.5 to 5 meters daw. Ang langkaw diyan mga tugang kan balod sa mga kadagatan. Nami-mention po sa gale warning, ang Rapu-Rapu, buda ining kadagatan na inikang Pacific area, ining Albay na hampang sa Pasifiko, nami-mention po dyan na Dracula po ang balod dyan, dahil lang po sa makusog man na paros. Kaya lang dahil kita ngunyang kibagyo, ini pong pag-uuran, dara po ini mga tugang kan, frontal system, sabi ni Michael Casabago. Pero po kita sa Albay, mag-ingat po kita, kamutabi na naka-estar dyan, mga tugang sa mga bulod. Takita po nasa red warning, rainfall warning signal kita. Anong sabihin kang red? Iyan po na red, iyong pinakahalangkaw mga tugang na rainfall warning signal. Sabi ni Juan Casubago, ni Ariel, ni Michael Francisco, mga nasa 80 something, nilingwan ko lang sa term na ginamit niya. Basta halangkaw ngunyan po ang sukol nin tubig na buminagsak na mga tugang sa satuyang kadagaan. Na pwede pong magkausanin baha, pwede pong magkausanin landslides, dyan po sa satuya na palibot. Okay? Yan po ang gusto niya to na i-reiterate sa Indo
na nagdadangog po sa ngunyan. Okay? Sabi ni Manay Cynthia Bilyen Buotan, this time mabasa mo man lamang ang greetings ko for all. Kasi lagi mo hindi naman nababasa sa dami ng text sa'yo, di ba? Manay Cynthia Bilyen Buotan. Ay, salamat Manay Cynthia. Nabasa ko mang giraray. Happy New Year po to all the DCGB staff, especially DCGB listeners, my friends and the PJA family, in all the Albayanos, wishing you all the best this year, 2021. Keep safe, especially from COVID-19. Greetings from Cynthia Bilyen Buotan. Okay. Pa-shout po sa pamilya Orelas, sa Orilas family ng Masarawag in Manila. Always good health, Obos. Alright? Okay. Hello, good morning. Hello, Henry. Good morning. Happy New Year, Sir Henry. Oo. Kumusta si... Patrick lang po ako. Happy New Year sa Gabon. Salamat Sa mga po. talaga. Agree. Bagong yan. Si Choboy, kumusta man? Sir Henry, matana baga. Ay, sus ko na naman. Papatapiha daw yan si James Coffee. Tamang ko lamang. Kanina pa, Sir Henry. Yan, Di lamang ko ng gana dungan. Taga dyan baga sa Daraga? Sa Nanggana taga Daraga eh. Ayun, ani. Nagbaka kang James Coffee sa LCC. Oo. Paguna ko ika na nga ni. Anyway, besa na. Sir Henry. Besa na ta. Pakipenta ka na sa samasunod lang law. Oh. Yeah, sige, mahalat po ako. Oh. Seryoso? Happy New Year sa Happy New po. Year. Thank you. Bye-bye. Happy New Year. Opo. Bye. Alright, thank you. Miss Kayen Llobrera, mga tugang ng Bagong Bayan, Daraga Albay. Okay, Happy New Year po sa Torres family, kay Escape Federation President Faith Torre ng Bakakay Albay. Okay, sandali, bago kami ni Ronald mag-commercial, mga tugang, madali lang, tabaka, aramuda ko lang yan gusto magpaabot kay greetings, madali lang ha, okay. Happy, sandali. Sana ako na umabot. Danny, ay sandali lang ha. Ayan, ito sa mga babasaon. Takadakul pa lang kaini. Alright. O sige po. Good morning, tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live. Ganyan na aga. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning po. Hello, good morning. Hello. Sir, medyo makusugon tabi ang feedback kang radyo mo. Pakibaba pa po kang volume. Okay. Hello, good morning. Wala. Hello? Hello? Wala po, sir. Ay, naputol na nga ni. Talagang di man ako nadadangog. Anyway, mga tugang oras sa Pilipinas, alas 3. Diyan pang alas 3 tabi. Alas 8:35 na. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf mega, mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf mega, mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, mega laki na. Maputi, malinis, mabango
Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Ano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ngayon, aaraw-arawin ko ng sweetness mo. Aaraw-arawin ng special moments natin. Araw-araw na ang ligaya pagkasama ka. Sino kausap mo? Babe, kape lang ako. With Coffee Mate, pwede nang araw-arawin. The new Coffee Mate Tipid Pack. Enjoy up to 12 cups of creamy sweetness for only 15 pesos. Bring out the best in your coffee every day. Love mo yung Coffee Mate araw-araw? Ano na ako? Pag ikaw, forever yun. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. 15 pesos is the suggested retail price nationwide.
paghapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nag-text tabi si Pading Fred na Villa. Ang sa kuyang padihon, pareho ini principal na duwang ini, si Mading Losi. I-greet mi lang ngaya tabi ang mga teaching and non-teaching personnel kan San Rafael National High School, Buda Milagrosa National High School. Nalipat na palang kamo pa diya sa San Rafael National High School, Buda sa Milagrosa National High School. Pati tabi duman sa dati mi na school sa Dinapa at Makalaya National High School. Happy New Year sa Indagabos, pati sa Indong Bilog na pamilya tabi pa di. Yan ha. Yan tabi ang text ni Padina Fred Villa, boda ni Mading Losi. Sumangat yan po sa San Rafael National High School, boda sa Milagrosa National High School, at saka po sa mga dati nindang na-assign na eskwelahan sa Dinapa, boda sa Makalaya. Happy New Year po sa mga teaching and non-teaching personnel kang mga National High School na nabanggit. Okay, Opening Fred, Happy New Year tabi sa imo ha, boda kay Mading Losi. Okay. Mga tugang, top notcher po mga tugang sa Pulse Asia Survey, si Mayor Davao City Mayor Sara Duterte. Siya po ang nangingenot sa survey. Ang Pulse Asia nagkondukta po ng survey kang November 23 to 22. Iga po ki 2,400 na respondents. Asin hinapot, kung ngunyan ang eleksyon, sisay ang sendong iboboto sa pagka-presidente. Ang mga respondents nagsimbag. Number 1, Mayor Inday Sara Duterte, 26%. Nakakasunod mga tugang si dating Senador Bongbong Marcos, asin Senadora Grace Po, nakatay po sa 14%. Harayuon sa margin, Buda, nasa ikatulong pwesto si Mayor Francisco Dumagoso. Si Mayor Isko Moreno, kan Manila, nasa third place sa pagka-presidential survey. Nakasunod po mga tugang si Senador Manny Pacquiao na may 10%, asin si Vice President Leni Robredo, 8%. Yan, nakakuha po halangkaw na rating si Mayor Sara sa Mindanao, 58%. Alangkaw man ang ganyan, Mindanao, 58%. Socioeconomic classes, 27%. Among Class ABC, 26% among Class D, and 23% among Class E. Sa ibong nalado, mga tugang ang mga nangingenot man sa pagka-vice presidente, nagabot man ang Pulse Asia. Ngunyan ngayon survey, sisay ngayon iboboto nindo na vice presidente kang Pilipinas. Ang mga respondents nagsimbag. Ang nangingenot, mga tugang, iyo po si Mayor Isko Moreno Dumagoso, 17% sa pagka-vice presidente. Sa pagkabise, si Mayor Duterte manggiraray 16%. Buda mga tugang si Senador o Senate President Vicente Soto III, 14%. Sa mga senador, igamang kinagruluwasan mga tugang na mga baguhan sa survey, Pero ang top na chair po sa survey, Manny Pacquiao, 62.1%. Raffy Tulfo, 54.3%. Duterte, 50.9%. Dumagoso, 48.8%. Ini po si Dumagoso, si Mayor Isko Moreno, 48.8%. Taguig City, Pateros, Alan Peter Cayetano, 46%. Kasarabay po mga tugang si Governor Chis Escudero, mga tugang kang probinsya ng Sorsogon na may 46% sa pagka-senador. Yun. Posibleng bumalik ini si Mayor si Governor Chis sa pagka-senador kan sa tuyang nasyon. So yan tabi, iyan po mga tugang na mga survey yan, asahan ninduan mo niya na 2021. Sigurado po yan. Asahan nindo yan, igwa dyan ki mga commission survey, igwa po ki mga non-commission survey. Pag sinabing commission,
iyan po, bibayadan, pinagkukomisyon din sa rong grupo para mag-survey, aramon kung sisengayaan mga maraydan na mga politiko. Igamang pag non-commission survey, independently conducted, mga tugang kan mga SWS, as in iba pang mga Pulse Asia o Ibon Foundation sa mga survey. Okay? So asahan nindo yan, mga tugang na mga survey na magruluwasan na yan. Ta 2021 po, ang mga nakapwesto ngunyan sa pagka-presidente, si Presidente Duterte, asin po mga tugang si Vice President Leni Robredo, mga tugang matapos kan term sa June 30. Tama, Ronald? June 30 of 2022. Gusto sabihin, sinda po, mga tugang may sarong taon asin anong na bulan na sana na magpapadalagan kan Pilipinas. 12 months and pera yan. 18, 6 plus to 18. 6 plus 12, 18 months na lang na mapadalagan mga tugang kang Pilipinas, ini po na Vice Presidente, ining satuyang Presidente, plus ang dosing senador. Tang 12 dyan sa senador, mawawalat. So 12 dyan na saro, kasabay po sa national elections. Plus mga tugang sa mga congressmen, party lists, mayor, as in, na mga local, chief executives, as in local legislators. Okay? So yan tabi ha. Yan ang asahan niya to. Every year yan. Commissioned and non-commissioned serve. Ini pong sa Pulse Asia, di ko po aram kung commissioned yan or non-commissioned survey. Di po binanggit mga tugang sa report. Okay? Happy Blessed New Year po. Strong, healthy always. Okay? Happy New Year, Madi. Kay Mading Edna, Pading Arnel Arnaldo, Bert Bahoy at Lonceras family ng Bagong Bayan, sabi ni Madi, ni ano ito, kan-texter ta. Sabi po ni Gina, good morning, Tabi. Kapitan Amino Sidal, thank you, Kap. Happy New Year, Tabi, Kap. Salamat sa pinangat. Masiramon, Kap, sa pinangat. Katamtama sa naswarang. Ha? Okay, sige, Tabi. Kapitan Amino Sidal, salamaton, Tabi. Sabi kan sa rutang texter 6055, salamat sa Diyos, matapos na term ninda. Maraming pasalamat kayo. Happy New Year po sa pamilya atin ng Istansa. Happy New Year kay si Sir Liron, Manolito, Ate Shirley, Ate Adela Joy, Juban, Ate Istansa always naka-DCGB from Chit atin ng Istansa. Okay? Happy New Year po sa nakikinig sa Binondo family sa Kirangay, Kamalig. Happy New Year! Tabi sa sana malawig pang programa mo. Sarap po ako sa mga paradangog mo na napapaugma mo. Salamaton po. Happy New Year po sa ano ito? Happy New Year po. Stop na po ang septage fee daing tubig. Yun. Classmate, Happy New Year. Pabati po kami digdi sa Florentina, Taysan, Maraya family, Mami Neng, Arevalo family, Bumalay family. Okay? Happy New Year po, makisuyo tabi sa transformer, kan apek na switch on na, sa Purok 3, hindi ba kakay, kami na sanang maliklomon, sus kay Rakman. Sige, i-forward tagirara ini ha. Okay, good morning Henry, Happy New Year po sa imo asin sa bilog na pamilya. Alright, okay. Happy New Year po sa gabos na sa pamilya Africa from Karen ng Puro, Ligaspi. Happy New Year po kay sa kong amigo na si Henry Mata. I love you, Bobby Rosin po ini, kan maslog. Ang mga magpalit ka talaga ngunyan, nag-oray rabduhan na Ronald, ano? Uso na talaga ngunyan mga magpalit na, I love you, Padi. Masimbag sarong Padi on, yes, Padi, I love you, too. Nauso na talaga ka. Ilangan na si Bobby Rosin, buda si Boy Mata. So, surukan mi digdi, si Tokayong Henry Boy Mata. Nag-I-love you-an bagao. Ano masimbag mo kayo ni Boy? Listeners po kami sa Pulanggi, more power po DCGB. Mauran na New Year, Armenta family sa Misi Daraga. Henry, survey po iyan, pwede pang magbago iyan sa maabot na aldaw, kaya pasimula pa lang iyan para ang mga politiko mag-irero na. Number 2 po, ang survey, pigigibo man iyan ang negosyo kan mga survey companies. Pwede, okay? Sige po. Okay, sandali, sa Globe tayo, reaction sa Globe tayo. Ang 2,400 respondents, hali po sa Mindanao and Davao, puro okay.
Maniwala ka, ay, masyado ka na. Relax daw, saluson daw sinda mag-survey, ngani mailing kang SWS. May meaning man ini. Dahil kabasa ng text mo ha, masyado ka na. Basta nasabot ang gustong sabihin mo. Cheers for 2021 to Maceda's family. Happy New Year po. Sabi ni Tony Reyes. Happy New Year po. Ito. Good morning, Henry M. Happy New Year po sa familia. And to your family, also to your station. More power from Madam Melinda de Guzman, Mama Zenny, Ninang Annabel, Tin Azanya, and Baby Mark. Oy! Kaya daw ako. Nalingaman ko naman so kinakapatid ko naman si Tin Azanya. The beautiful Tin Azanya, Christine Azanya. Yan. So, yan? Napamilya kan mga magayon. Happy birthday. Good morning, Tabis and Nugabos. Dr. Melinda de Guzman, Mama Zenny, Ninang Annabel, at saka kay Tin, at saka kay Baby Mark. Happy New Year po. Dugay na Alexon, asikason ngo nanda sa vaccine. Yan. Sinurbay man kaya Sinurbay man kaya. Paano kaya? Nong Smith Shop, Migo, pa-New Year ko po sa mga suki ko, mag-sale ako ngunyan, pansit, bato, 28 migo ang kilo. Salamat. Maghapon po ini. Sa mga suki ni Nong Smith Shop tabi, igwa siya ki pa-New Year da tabi, 28 pesos ang kilo kan pansit bato. Dumayang kamo sa Nong Smith Shop sa Saudang kan Legazpi. May duwang pwesto diyan sa Saud, buda igwa man siyang pwesto duman sa Tabaco City. Nong Smith Shop yan sa tuyang amigo. Barato ang pansit bato, 28 lang ang kilo. Happy New Year buda sa bilog na persakan DCGB. Salamat po sa inyo. Okay? Salamaton po sa ever good public service ng DCGB staff, especially in times of calamities. Bagyo, nakatutok ako sa DCGB. Sabi ni Manay Cynthia Bilyen, Buotan. Okay? Good morning. Happy New Year po, family. Sigurado talaga si Sara, tamin na Visayas, sureball na. Nakakuha ki 50% Luzon. Wara na waswas na. 8244. Okay? Thank you po, Harayo pa man po na eleksyon. Kaya po, posibleng may changes pa. Pwede. Tama ka po dyan. Okay? Basta yan po, bareta, lalinawas tabi kan Inquirer. Nagluwasan na yan sa news, Okay? Good morning daw sa Gilagilles family, Valladolid family sa cruising humapon sa kakainan na Elfa Agripa Encinerial. Always naka-DCGB, sabi po ni Henry Boy Mata. Thank you, Tabi. Ayan Good morning, Tabi, dyan sa mga nasa cruising. Sabi ni Boy, Lagilles family, Valladolid family po buda kay Nana Elfa Agripa Encinerial. Pirming naka-DCGB. Okay? Nald, may commercial ka pa, Tabi, Nald? Meron pa? Sige po, aniba pa pong mga istorya, mga tugang sa Hapot. Masunod, makalipas lang kay ni Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Diyos mabalos po. Si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko,
Patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Pig mama, what pa? No ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako araw-al daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasarap, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. An Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, happy birthday po kay Papa Rodrigo Bron. Yan, so Papa ni Gwen Norb. Happy birthday po. Rodrigo Bron. Sir, happy birthday po sa imo. Okay? Buda regards pa lang kay Papa Joe. Yan po sa Barangay 2, Albay District, Legazpi. Happy New Year po sabi ni Roy Apuli, hali sa Barangay Tula-Tula. Sa pamilya Apuli daw, Happy New Year po sa Indo. Diyan po sa Barangay Tula-Tula. Sabi ni Roy Apuli, sige rin man, sabi ni Ate Nets Manzanillo, Happy New Year, Ate Nets. Matapos na lamang sa programa ko. Ito nahiling ko ang kwan. Ate Nets, Happy New Year po. Matapos ka na lamang ngayon. No? Happy New Year, Ate Nets. Buda regards sa imong kay Nins. Ninya. Happy New Year, tabi sendo na mag-inabuda sa bilog na familia. Ate Nits Manzanillo. Good morning, tabi sa imo At saka mayroon pa, kadakol pa lang kaini. Baka dahita, 2 minutos na lang bago mag-alas 9. Rico Mico Folgueras de la Cruz. Baha na sa Phase 1, Teachers Village, Purok 6, 7th Street, Barangay 16, Kawit East, Washington Drive. Malungkot bagong taon, walang magawa. Iyon, thank you, Tabi, pangyari sa Maabaka. Good morning, Tabi, Sir Mico. Baha na pala sa lugar na yan, sa lugar na yan. Manay Silmang Bahoy, Happy New Year po sa imo. Manay Silmang Bahoy, buda kay Kapitan Joy Bahoy ng Barangay 27. Happy birthday po. At saka Happy New Year sa gabos na kay May Betis Alondra. Happy birthday, Happy New Year po. Okay, sige po. O bueno, mapaaram na kita. Sorry po, kadakol na mga text, Dahil ko na po matatapos pa ini. Talas 9 na. Okay, ang gripo dadaing tubig pangyari sa Maabaka. O bueno, so sa mga isus ko, dakulong pang ko nababasa sa Smart, 74 pa ini. Pasensya na po, ito. So iba po, dyan na lang na hapon. Happy birthday kay Brian Rosin ng Sitio ng Humapon, Legazpi City. Happy New Year sa Raposons family. Good health. Happy birthday kay Boy Pamine ng Baclayon, Bakakay. Okay? Pasensya na po wala tayong oras. Tabi, dyan na hapon naman. Mabalik kita mga tugang sa programa niya tong Hapot. Pinky On. Sa DCGB. Thank you po. Nakatutok sa Facebook Live. Buda po sa mga nag-text ngunyan na pag-aaga. Happy New Year sa gabos. Yan na hapon po. May wagang tanog. 100 pesos ang premium. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya? May karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama,